Hello! Hello, pare. Hello, pare! What's up? Guess what, bitch? What's up, yo? Pangalan mo, pare? Ivy. Ivy. Gary! Ivy sa gabi. Ano sa umaga? Christopher. Christopher. Pwede ko yung Christopher. Nice name, nice name. Happy birthday kay Ate Ivy. Yan. Thank you very much. Alright, thank you. Welcome to Gear Modo. Please like and subscribe. Christine. Apa. Shout out. Malamig pa dyan? Yes, sana all naka-aircon. Natalie? Apa. Oh. Shout out kay Natalie. Shout out. Cedric po. Rem Cedric. Yun. Shout out kay boss. Rem Cedric from season. Shout out sa Shout out sa lalaking nag-ghost sa kanya. Hello, motherfucker. Anong pangalan, te? Naku, Beryl? Beryl? Shout out sa lalaking ng ghost kay ate, pangalan niya Beryl. Ba't niya ginawa yun? Anong rason? As hindi mo na siya nakakausap? Hindi. Hindi na. That's suspicious. Bigla na lang nawala. Biglang nawala? Baka na-kidnap. Sana. Sana. Sa mabuhat eh. Mark Alvin. So shout out kay boss Mark Alvin, ang bago nating subscriber. Shout out kay Ate Angel, ang angel ng Ome TV. What's up? Oh shit! Oh my god, what is that? Ano? Tinoto niya ako eh. Gago! Sige, bye-bye. Subscribe kayo. Uy, gagi. Bruh. Oh no! Stop it. Get some help. Shit. Ano yan? Play money? Gagi, sinunog. Shit. 500 na lang yan. Kaladi. Isa pa. Ang nalapit. Pero sinusunog. Pangatlo na to, para sa vlog mo. Million fans around the world! Yun, putik. Ang lapit. Sinusunog nila yung pera, guys. Oh. Me, I like to go out and sit down and eat. Ano yan? 400 na lang yan. 400. 90. Advance ako mag-isip. Sige. Sige, ingat. Bye-bye. Jasmine. Shout out kay Boss Jasmine. Ayan, shout out kay Ate Kathleen at Boss Hero. Bye. Sige, shout out na lang sa'yo. Bye-bye. Baby Jim.
Yun, shoutout kay Ate Baby Jean. Ako may 3 kong joke. Joke. Michael Ken TV pa-subscribe sa starting vlogs. Sige tol, sige tol. Salamat. Sige. Subscribe kita. Sige. Hi, baby boy. Hi. Kumusta? Ayos lang, ikaw ba? Ayos din. Anong pangalan mo? I like your smile. Yeah, boy. Anong pangalan My mo? name is Maria Sofia Angelica Jr. Oh shit. Ang haba naman, pwedeng baby na lang. Ay! Oh my God. Pero, hindi ka naman nangaharas. Hindi. Hindi. Consent yun. Idol. What's up? Kamusta? Kamusta ka? Ay. Pangalan mo, boss? Ovu vwe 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 onye tuwe mwe vwe ugbem osas. Ha? Ah, sige. Ano bang gusto mong jowa? Maganda. Matangkad o maliit? Matangkad. Ano, gusto mo yung malaki yung ganito? Oh, hell no! Ito? What's wrong with you, bro? What the heck? You tripping, bro? You tripping? Gusto mo yung malaki yung ganito? Ah, matangkad. Gusto ko kalbo. Na maganda. Na maputi o maitim? Maputi, ayaw mo ng maitim? Ay, gusto mo yung mahaba yung buhok o yung maikli? Mahabang buhok, bakit? Galit ka ba? Hindi po. 3 join. 3 join. At shoutout kay Boss Nico ng Budoy. Shoutout kay Boss Gilong. Shoutout kay Boss Gandel. Pinaka-gwapo. Shoutout na po ako. Ako ay, tapos na pala ako. Joyce po. Joyce. Shoutout kay Ate Joyce. Bagong subscriber. May 3 akong joke. Ano po yun? Joke. Ay, grabe. Ang galing. Natawa ako. 3 tawad din para sa'yo. Ha? Gago! Diba? Nice. Salamat. Pero kilala mo si Kong. Kasi kung... Kong TV. Mm-mm. Kuya ko Ay, yung... paano na? Bruh. Joke lang. Saan part kayo magkahawig ni Kong? Sa puwet. Pag reveal po, Huwag na, baka mawalan ka ng appetite. 1 week hindi nakakain. Oo. Ano pong pangalan niyo? Pa? Ano pong pangalan niyo? Ano pa? Ano pong pangalan niyo? Bian Ambon po. Ano po? Bian Ambon. Vietnambon? Opo. Ate, baka may joke ka dyan. Wala pa akong jowa. What? Bro, what are you talking about, man? Hindi joke. Hindi jowa. Shoutout kay Ate Vietnambon na taga Bulacan. Shoutout kay Ate Bernadette Palayawan. Shoutout kay Bibi Boy Ambon. Walang baby girl? Opo, thank you po. Pa? Walang baby girl? Wala.
Ayan, shoutout kay Papi Istong, ang pinakapoging papi. Bye-bye! Bye-bye.